Good day everyone! Welcome to Isalite Vlog. Ipasyal ko kayo sa ibang bahagi ng Amerika. Today we're going to Delicate Arch, which has become a symbol of Utah's red rock, known around the world. Hike to the arch or see it from two of convenient viewpoints. It's a 3-mile heavily trafficked out and back trail and rated as moderate. The trail is primarily used for hiking and nature trips. Ayan o. It's a 1.5 miles, 2.4 kilometers one way. 1.5. So, 3 miles pala to. Hi. So, pupunta na kami ngayon sa Delicate Arch. 2 hours. Ano pala to, hike? Back and forth na yan. Hope makayanan namin. Sige guys. Yan ang akyatin namin. Slowly lang. But surely. Yun na, doon kami nag-park. Wow, ganda. Buti medyo cloudy, hindi mainit. Thank you Lord for that. Yun. Oo, bababa kami na naman. Tapos sa akyat. Bababa, tapos sa akyat. Kaya na daddy? Slowly lang. Oh. Halfway. Ayun, daming tao. So, akyatin natin to. Ang hirap pala ito akyatin. Pataas.
Mabuti dala nila yung stick. Ha. Like that. Tingnan mo to, ang madadaanan namin. Yan. Lapit na tayo. Wow. God, thank you Lord. Malapit na kami. Grabe na to. More akyat pa. Oh my God. Ayan o. Bangin. Going up. Oh. Hali na kayo. We're almost here. Bangin. Katakot. Tandaan lang. Yun, ang nilakad namin, napakalayo. So, nakarating din kami. Pero grabe din, ang hirap din pala. Bangin ang ano. Pero mga tao, hindi natatakot to. So, yun, ang mga tao. Get used to it. Once you sit down here and watch, you get used to it. No. Laki ang kamay mo. Yan. Yung dinatakot sa tao. Kaya nga. Para kang gano'n.
Dito ako sa taas. Halika dito. Ganda. Yun. So far yan, oh. Ang ganda. Ang anak ko naakyat sa taas. Oh, ngayon slowly na kami bababa. Yun. Nag-enjoy ba kayo? Nakita nyo ba? Ayun. Bababa. Sarap mahangin. Hindi mo ma-feel ang init. Alas 12 na ng tanghali. Thanks God, nakayanan ng asawa ko. 2 hours. Wow. Yun. So amazing, beautiful God's creation. Yan. Grabe ang panahon. Inano talaga ni Lord na hindi tayo mahirapan. Sarap! Sarap kumain nito. Takot ganun sandali lang. Sa wakas, nakikita na natin mga ano, kaso lang ako, tingnan, bababa pa kami. 10 minutes to go. Marating din yung parking area. It takes 2 hours round trip, pero worth naman. Kaya guys, hope you like it. Please subscribe. It's a light vlog. God bless us all.
Careful. So yun na guys.